asa nga lugar, inaani na lang jud ay kaprisko. Sana man Pero dapat ako mga pangkaunon diri ba mo pantay pud jud sa akong kalami. Asa ka diri ang mga pagkaunon ng mga lamit kaayo. Gawas kay ko. Sikat! Sakay nga, madam. Oo, asa man diri ang may pinakalami o pinakabaratong pagkaon. Ano, sakay? Pila may pamasahe. Same pera mo, madam. Kabarato ba? Kahinay ba nimo magpadagan, kuya? Ayun man ito, madam. Para hindi ka matagsahan sa yung biyay, madam. Para safe ka. Kuy, gadali ko. Ay, ikaw na ipunin, madam, oh. Sige, be. Inaniun pagpadagan ba? Inaniun. Kabalo.